Topic po natin ngayon, 12 bad habits na pwedeng makaikli ng buhay, pwedeng makasira sa utak, sa puso, sa tiyan natin, pero hindi natin pinapansin. Usually, hindi to alam na ilang kababayan natin. So, reminder to, 1 to 12. Ha? Kung ganito ginagawa nyo, so, konting pag-iingat. Number 1, out of 12 na dangerous habit, masyadong masikip ang pantalon. Okay? Yung masikip masikip na maong, masikip na belt. Alam nyo, pag sobrang sikip, yung iba dyan, nagkakabarikos, naiipit yung blood supply, at sobrang sikip yung pants natin, dyan nag-gird. Okay? Kahit anong masikip, isa pa. Hindi lang ang, ang maong masikip, yung masikip na necktie. Yan, yung mga naka-necktie. Tingnan nyo yung mga senior citizen hindi na sila nang necktie o masyadong maluwag, 'di ba? Barong Tagalog na lang, mas okay. Pag masikip na necktie, inikot mo 'yan, pwede maipit ang ugat. Pag naipit ang ugat natin dito, mawawala ng blood supply sa ulo, mai-stroke. May nai-stroke kasi pag tumatanda tayo, hindi nyo alam, pag tumatanda ang tao, sumisikip itong carotid artery. Pag pina-ultrasound ng caro carotid artery, sasabihin 25% bara, 50% bara. Tapos sinikipan mo pa. So, ingat sa leeg. Okay? Masikip na pants. Kahit nga yung wallet, niko na nilalagay sa likod. Eh. Ang wallet ko ngayon dito nasa harap. Pwede rin maipit yung mga... Yung sayati ka naman sa may puwet. So, wag maluluwag. May garter. Okay lang yan. Medyo lawlaw. -law. Number two, dangerous habit sobrang bilis kumain. Okay? Sobrang bilis. Wala pang 1 to 2 minutes, tapos na. Siyempre, nung bata pa tayo, pwede tayo. Nung kabilis kumain, di ba? Kasi nga, ang digestion natin, mas mahina na. Di ba? Tapos, mas maraming calories na kakain. Pag mabilis ang kain mo, kulang ang digestion, mahirap lumulon kasi nga tumatanda, kulang ang gastric juice at pancreatic juice sumasakit pa ang tiyan natin. Okay? So, dahan-dahan na pagkain, huwag kayong magtaka. Bakit pag tumatanda, mahirap na matunawan kasi nga humihina din yung bituka natin. Number 3, bad habit na paborito ng kababayan natin. Okay, reminder lang naman, ayoko mag ayoko mag ala chamba. Number 3, mahilig sa hilaw. 'Di diba? Anong mga hilaw na pagkain favorite nating kilawin. 'Di ba? Kilawin kahit ibabad mo sa suka, chamba-chamba eh. Baka makachamba tayo ng isda na may fish tapeworm, 'di ba? Hindi naman mamatay bacteria. Yung mga sushi, sashimi, siguro pag nasa Japan ka, pwede. Pero sa atin, hindi natin masabi. Eh. Hindi mo masabi kung na-freezer ba, baka na-defrost, 'di ba? Hilaw na karne, may dugo-dugo pa, 'di ba? Steak na may dugo o manok na may dugo, kailangan lutong-luto. Kasi pag hilaw, may mga bulati yan, makatsama tayo, baka ma-food poisoning tayo. Lalo na pag senior ka na, ingat sa food poisoning. Kasi pag nagtae, delikado. Kaya minsan sa mga kainan, restaurant, gusto natin kumain sa maraming tao. Yung maraming pila, ibig sabihin yung pagkain nila, ulit na ulit, ah, ah, bago ng bago. Pero pag walang kumakain, baka luma yung pagkain, yung mga ininit lang delikado. Okay? Huwag kakain ng hilaw doon na sa safe foods. Number four, ito, dangerous. Nakakamatay itong number four. Ito, meron tayong dangerous triangle dito. Ito yan, dangerous triangle. Bawal magbunot ng buhok sa ilong. Yan, gawain ng mga lalaki. Ito, <laughs> hinihila nila. Bawal po kasi pag hinila mo yan, pwedeng infection at tumuloy sa utak. Pwede magkanana sa utak, maka brain abscess ka. Kahit yung mga tigyawat, banda sa ilong, wag ding titirisin. Kasi pag tiniris mo yan, pwede rin mag-infection. Kahit sa ibang lugar naman, pag tiniris mo, lalo lang mabubutas. Sa buhok sa ilong, agupitin na lang. May nabibiling nose na scissors. Eh. So, bawal yan. Number five, bad habit gawain natin lahat cotton buds, di ba? Sa tenga. Oo, yan talaga. Yan ang turo ng mga ENT specialist natin. Yung lagi kong ginag si Dr. Jim Di Maguila. Bawal mag-cotton buds. Okay? Yung mga ENT specialist, hindi nagko-cotton buds yan. Kasi merong sariling uh, oil ang tenga natin. Kusang lalabas yan eh. Meron siya parang pang-flush kusang lumalabas yung tutuli. Kaya pag kinoton buds mo, matutuyo lang, hindi lalabas. At matutulak mo pa loob, at bukod dyan, baka mabutas mo pa ang tenga. Maraming Pilipino nabubutas ang tenga. Very common. Pag nabutas ang tenga, malaki ang butas, hindi na maghihilom. Lalo na malaki ang butas. So number five, wag na mag-cotton buds. Pag nagbara ang tutuli, pa-check tayo sa ENT. Sila lang magaling magdukot. Huwag kung saan-saan, huwag -saan, sa barbero, huwag kay nanay. Nako, baka mabutas yung tenga ng anak nyo. Sa ENT na lang, bayad na lang konti. Number six, dangerous habit. Yung hindi nagpo-floss. Okay? Sa lahat ng followers ko, uh, alam niyo yung floss, di ba? Binibili, dental floss. Walang choice eh. Bukod sa toothbrush, bukod sa linis ng dila, tongue cleaner, kailangan may dental floss. Kasi yung pagitan ng ipin natin, hindi mo talaga matutubrush yan. May may ipit na dumi, na tinga, magkakaroon ng gum disease. Masisira ang gums, yung bakterya, dudugo yan, pwede pumunta sa puso. Ang bakterya sa ipin, sa bibig, nagkakos ng bad breath, pupunta sa puso, nagbabara yung ugat sa puso. So, may pag-aaral yan. Yung mga hindi nagpa-floss, pwede magka-heart disease. Number seven, bad habit. Naggawain ng maraming kababayan natin, di ba? Ako iniingatan ko, matagal nakaupo. More than, sabi nila, seven hours a day. Yung iba siguro, more than seven hours nakaupo. Kailangan wag ganong katagal. Siguro 30 minutes upo, lakad-lakad, akyat pabahagdanan hagdanan. Pag laging nakaupo, mas tataba, mas nagkakasakit sa puso at mas maaga na mamatay. May pag-aaral. Sasakit ang likod, babagal ang metabolism, magkakabarikos, magkakamanas, pag laging nakaupo, kaya lakad-lakad. Diba? Ang maganda, naglalakad. Upo, tayo, lakad, higa, iba-ibang posisyon para maganda daloy ng dugo. Number eight, kulang sa exercise. Okay, bad habit kailangan nga ideally ah, merong 10,000 steps a day, 'di ba? Kayo ba binibilang niya? Ako binibilang ko. Pero para sa akin, kung medyo may edad na kayo, 50 years old, 60 years old, kahit hindi na 10,000, kahit mga 3,000 lang pag senior, pwede na minimum 3,000 steps. Kung kaya nyo, 4,500 steps. Kung 5,000 steps, pwede na yan. 5,000 steps in a day, pwede na yan. O, yung 10,000, pang bata lang yan. Pero may tulong na yan. 3,000, 4,000 steps, pang na ng buhay. Pero pag ang lakad mo, mga 2,000 steps lang, medyo hindi maganda. Okay? Kaya dapat maganda naka-rubber shoes. Sa mga followers ko, bili kayo ng rubber shoes. Huwag na chinelas. Chinelas, sandals, hindi po maganda eh. Mas maganda talaga. Rubber shoes, stable steady yung paa mo at uh, mas, ma mas hindi masisira tuhod natin. Okay? Number nine, deadly to na uh, bad habit, social isolation. Walang kaibigan. Oh, kailangan may kaibigan talaga. Kailangan may taong nakakausap. Hindi pwede pa chat-chat lang, hindi pwede message-message lang. Oo, kahit gusto nyo mag-isa, kailangan talaga mag kayo ng kaibigan, ibang tao para gumana yung utak natin. Kasi ang tao, kailangan may kinakausap. Pag ang tao mag-isa, ayon sa pag-aaral, na high blood, na di-depressed, na uulianin, na mamaga ang puso. So, maraming bad habit. Kaya walang choice eh. pero siyempre, pipiliin nyo yung kaibigan nyo. Number 10 bad habit, ito, sobrang stress, sobrang pag-aalala. 'Di ba? Minsan hindi natin ma minsan inabasa lang tayo sa social media na stress na tayo, 'di ba? Sobra tayo na, mataas yung adrenaline, hindi makatulog. Dahil nai-stress, worry ng worry, migraine. Pag na stress babagsak ang immune system. Tumataas ang heart attack. Sabi ko nga eh, kung gusto mo mag-alala, siguro maglagay ka ng worry time. May ganong kasabihan eh. Magwo-worry lang ako mula alas 10 ng umaga hanggang 10.30. Yun lang. After that, pag sa gabi, nakalimutan mo na. Huwag mo na isipin, ay, itong sakit-sakit ko, baka mamaya cancer to. O yung anak ko, lumabas, baka mamaya makid, makidnap, may nangyari. O may gulo. Wala, wala, na tayo. wala na sa control natin yun eh. Lalo na paggabi, mga negative news, yung chismis sa social media, negatibo hindi po maganda, ha? Walang magandang idudulot sa atin. Number 11 ito. Ito kailangan natin to sa mental health natin. Ito masama pero lagi natin ginagawa itong number 11. Maraming guilty which is lagi kinukumpara ang sarili sa nababasa sa social media. Di ba? Very common yan sa Facebook, sa Instagram. Uh, nakita mo yung isa, ang ganda ng partner, ang ganda ng kotse. Di ba? Honor yung anak. Nasa abroad, nasa Japan, ang lamig, ang gaganda ng picture. Yung iba, may pera. Di ba? Constant comparison. Dapat nga masaya ka na kung meron kang simpleng cellphone, meron kang Uh, mas mababang model o 5000 o 7000 na cellphone gumagana naman eh nakita mo yung iba naka naka -iPhone. so inggit ka so nalungkot ka lang lalo 'di ba Kaka-compare yan ang problema dagdag -dag stress dagdag -dag depression kaya mo sila kailangan meron tayong kami kasing mas matatanda sa inyo, sanay na kami sa wala eh. Na, naram, nalaman namin yung walang social media. Kaya hindi kami nainggit sa ganun. Parang alam na namin eh. Nung panahon namin kasi, yung classmate namin, kung ano man meron niya, hindi namin nakikita. ba? Diba? Kasi wala namang social media. Hindi katulad ngayon, classmate mo, 20 years old, 25 years old, 30 years old. Siyempre, puro pasikat puro ganyan eh nakaka-depress nakakainis malilihis ka sa goal mo kaya ko ang goal mo sabi ko ako ang goal mo lang sa buhay kung binigay lang sa ng Diyos, kumita ng ano 15,000 a month o pwede na yun kaya mo na siya yung mama eh. kanya-kanyang landas eh kanya-kanyang landas walang inggitan di ba swerte siya mayaman siya pagbigyan mo di ba wala namang kaso be happy for them hindi mo naman kaaway. Ngayang mo na siya. And number 12, bad habit. Ito para sa mga edad 50 pataas. Ito ah, 12 bad habit. Tulad na sinabi ko, mahilig sa mga pain reliever. Diba? Yung mahilig sa pain medicine. Yung mga mepenamic acid, ibuprofen. Inom ng inom ng sobra daming gamot. Pain reliever, pwede makasama sa puso. Pwede magka-ulcer. At marami, pwede rin magka-high blood ba diba? Kaya dapat, doktor lang magbibigay. Misa, nasosobrahan din sa gamot o nasosobrahan sa vitamins o nasosobrahan sa supplement. Dadami lang yung side effect. ba diba? Pag ang sang may, sabi ko nga, eh, mas gusto ko nga, pag senior na, mas konti ang gamot. Kailangan nyo uminom ng gamot. Siguro, mga apat na gamot. Baka isa sa high blood, isa sa diabetes, yung mga ganon o, baglalaki, isa sa prostate, tatlo, apat na gamot pwede na. Pero po ang gamot mo, sampu o labing dalawa. Minsan, baka ma-overdose. Kaya nga, tinuturo ko yung mga home remedies para wag din naman, walang gamot iniinom, wag din naman yung sobra. Yung tama lang dami para madaan natin sa mga home remedies. Okay? Sana nakatulong po to. 12 bad habits. Dagdag ko na rin konti. Ito, medyo bad habit na rin. Eh. Dagdag ko na. Yung pag ng knuckles, okay naman. Wala naman talagang masama. Huwag lang masyadong malakas. Huwag lang masyadong madalas. Minsan, humihinaden uh, humihina din yung, yung kamay natin eh, pag masyadong kinakrack. So, hindi, hindi ganun kasama. Another bad habit, dagdag ko lang yung kinakagat ipin. Oh, ito kinakagat, ba? Diba? Stress yun eh. Kaya kagat na na ipin. Misa nagkaka-infection, misa madumi yung kamay. Oh, yun lang naman, oh, bad habit din, pero hindi naman ganun ka delikado yung bad habit na yun. Okay? Saan po nakatulong tong video? Share po natin sa mga anak natin na baka ginagawa nila tong bad habit. Kita mo ako, luwag lahat. Kahit yung mga pants ko, maluwag lahat. So, kahit pajama ko, maluwag lahat. Ako, inihila ko nga. Eh. yung mga, kahit yung mga underwear. Ang underwear, ang payo ah, ng mga derma. One size bigger. Sa babae, kung small kayo, bumili kayo medium na underwear. Kung medium kayo, bili kayo large. Para hindi kulob, hindi magka-UTI, hindi magka-vaginal discharge. Mas maluwag. Kahit sa lalaki, mas maluwag underwear para hindi mabaog. Kasi pag masyadong masikip, Minsan na uh, umiinit eh, yung testis na so nababawasan ng sperm. May pag-aaral yan. Mas maluwag, mas maganda. Salamat po, God bless po. Share po natin sa ating kababayan.